Mga idol, good morning. Naalala nyo pa ba yung ibon natin na falcon na pumasok sa loop natin, mga kaibon? Namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Yun mga kaibon, good luck sa'yo. Eto na ngayon yung ilalagay natin na sticker dun sa may singsing nya, para kung makuha man nila o dumapo ulit sa may loop, ibang loop, ganun mga kaibon, may papakawalan pa rin nila mga kaibon. Medyo magaling na yung ibon. Doon nasa baba yung ibon mga idol. Kukunin natin tapos ilalagay na natin tong sinulat natin doon sa ring niya para pakawalan na natin mga kaibon. Yan, isa-set up ko muna tong video natin at saka kukunin na natin yung ibon mga idol. Merong pumasok na ibon sa loop ko mga kaibon kagabi. Kahapon siguro to. Late akong umuwi gabi na. Nakita ko lang gabi may sugat siya. Yan. Na falcon siguro mga kaibon. Yan. Ito nga yung ibon mga idol. Meron siyang sticker. Ayan. Tingnan natin yung ring niya. Kung anong club to. UFC mga kaibon. 2020. South. 026 026 797. Ito yung sugat niya na falcon. Ito na mga kaibon, malaki yung sugat oh. Sa mga club member dyan na UFC. Tapos pag gumaling na siya, pakakawalan natin. Tapos yung singsing niya, lagyan natin ng sulat din at saka cellphone number kung sino yung may-ari. Yung balat lang, yung katawan. Hindi yung sa lalagyan ng pagkain. 2020 South 026 797. Ano? Antibacterial na gamot. Ito siya. Hindi siya sponsor mga kaibon na. Mga kaibon, tahihin natin para hindi bubuka. Yun no. Natapos na natin tahihin yung isa niyang sugat mga kaibon. Mahirap siyang ibalik. Pero subukan natin ibalik mga kaibon. Ito mga kaibon, natapos na natin. Andito na ngayon yung ibon. Yan. Okay na tong ibon mo mga idol. Gamot na natin, natahin na natin yung sugat niya. Yan. Yan, UFC 2020 South. Mga kaibon, kung gusto nyo tong video na to, like and share naman, and subscribe mga kaibon. Saka pakiclick na rin yung notification natin mga kaibon. Yan, thank you. 97. Good luck nga pala. UFC 2020 South 026797 mga Lodi. Ang tagal kong hinintay na may mag-message sa akin. Kaso wala pa akong tanggap na message kasi in-upload ko na to dati doon sa nung ginamot natin mga kaibon. Andito yung andyan yung buwan, araw at saka nung paano natin ginamot mga idol. Andito na yung ilalagay natin na
Andito na yung ilalagay natin mga kaibon. Yan. Dito sa may ring. Tingnan natin. Tutok na natin yung ano. Ayan. Tutok lang natin dito para makita nyo kung paano natin ilagay mga kaibon. Ayan mga kaibon, shoutout nga pala sa mga nanonood sa videos natin. Comment down below mga kaibon para ma-shoutout ko kayo mga kaibon. Sa lahat ng nakapag-subscribe sa akin mga kaibon, thank you, thank you. Thank you, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, maganda na yung pagkakagawa niya mga kaibon. Yan o. Natakpan na. Yan. Wala na palang sugat mga kaibon. Ayan, andyan pa yung bakas ng kanyang sugat, dugo. Ito mga kaibon, dugo po yan. Tapos andito yung dati niyang sugat. Wala, nagamot na lahat. Okay na. Yan. Ito. Tapos dito naman yung dati. Dito. Mga kaibon, halos wala na. Ano na. Tapos bigyan natin ng B12 mga kaibon para may bounce siya. Ayun. Sana itong ibon mo, idol, mapanood mo at mapanood mo at kung mahuli man nila ulit, pumasok sa ibang loop, pakakawalan nila kasi may cellphone number ako dito na linagay, tapos yung FB para ma-message nila ako. Ayan. Kaya na tang umuwi mga kaibon kasi yung sugat niya hilom na mga kaibon. Para mas sigurado, ganito na lang gawin natin, oh. Kaya na tong umuwi mga kaibon. Maaraw na. Kumain na pala to kanina mga kaibon, di ko na nakuhanan ng video mga kaibon. Ano? Yun mga kaibon, good luck sa'yo. Yan mga kaibon, kung nagustuhan nyo itong video na to, like and share naman and subscribe mga kaibon. God bless po sa atin lahat. At sa kung may dumapo na ibon dyan sa mga loop nyo mga kaibon na hindi nyo may-ari, papakawalan nyo mga kaibon para mas maganda at tawag dito, para may marami kayong makilala mga kaibon. Yan, thank you, God bless. Ayan mga kaibon, yung ibon na pinakawalan natin, di ko na siya makita o di maaninag mga kaibon. Ayan, blue na blue yung kalingitan. Sana makauwi mga kaibon. God bless po sa atin lahat.